guys! Welcome back again to our channel. For this video, it's going to be another vlog. Hindi naman siya yung sinasabing like, ganito talaga yung gawin mo. Pero ito lang yung mga kadalasan na na-encounter namin sa mga inahin namin na kung saan nga, yun nga, isigop nila o hinihigop nila yung kanilang itlog. So, ito yung ating pamamaraan na ginawa namin para at least on the next couple of days, habang lumilimlim siya, is hindi niya na iyon ulitin. If you haven't subscribed in this channel, guys, please do consider subscribing also. Do like this video kapag nakatulong ito sa inyo. And yes, also share this to your friends. Comment down below kung meron kayong katanungan regarding this video. So, yun na nga, before anything else, kukuha na muna tayo ng pagkain ng ating mga manok doon sa ating storage area. Kukuha na muna ako ng pagkain ng ating mga sisiw bago ko pakainin yung ating inahin na manok na sinasabi ko dito sa title natin. So, dadalhin na muna natin to sa mga sisiw bago tayo magpakain ng ating inahin na manok. So, ayun guys, eto na. Bibigyan na muna natin yung ating mga sisiw dito kasi kailangan nilang kumain, of course. Sila kaligaga kapag gusto na nilang kumain. Ayan. So, marami-rami sila dito sa cage na to. Tapos, isa lang yung pinadala namin na nanay. So, bibigyan natin sila ng Integra 1. So, maraming nagtatanong kung ano yung namin pagkain o binibigay sa kanila. Meron kaming video niyan, guys. Hanapin nyo na lang sa channel namin. Nandun mula day old until sa market na sila. Nandun lahat ng details about sa pagpapakain. So, yung kabila naman dito, eto. Ayan, lalagyan din natin yan. Of course, kasi tanghali na. Tapos, napakaingay kasi nila. Of course, ayan sila dyan, guys. Ayan. So, ayun sila. So, it's about time para bigyan na natin yung ating inahin na sumisigop ng itlog. Kasi, para ma-minimize natin yung ganyang gawain niya kasi nga guys, hindi yan healthy or hindi maganda kasi nga may tendency na malugi tayo. Like for example, kung 10 itlog tapos halos every day or every other day siya sumisigop ng itlog. So sayang yung mga ilang itlog na nasigop niya. First thing first, yung pagkain, yung square pins natin. At saka ilagay natin sa medyo area para doon natin siya pakainin. Meron kaming square fins dito. Or green cage. Ano bang tawag nito sa iba? So, ito yung square pins, guys. Ayan, dito ko lang siya ilalagay sa may semento banda. Ayan. Okay na yan, kahit ganyan. Tapos, lagay natin to ganyan. So, open na muna natin para mas madali nating malagay dyan. Dito lang kasi namin nilalagay ito. Ayan yung kanyang kakainin. So, masarap yung kanyang kakainin para hindi na siya kumain ng itlog o sigupin yung itlog niya. Ayan, ganyan yung ating ipapakain sa kanya. Ito yung papakain natin sa kanya, guys, yung Gallimax 2. So, nandito yung ating inahin na kukunin. Ayan, siya yung sumisigop kasi, guys. Ayan, kung mapapansin nyo, kukunin ko yan siya ngayon. Tapos, titingnan natin siya mamaya, yung kanyang natirang itlog. So, ang ating unahin ngayon is kung i-remove natin itong mga nasa ibabaw. Isigop niya yung kanyang itlog. So, siguro mga nasa around 2 days na siyang lumilimlim. So, siguro by tomorrow, isang tendency nito, hindi siya bababa. Sisigop na naman siya ng bagong itlog. So, ang gagawin natin is yun na nga kukunin natin. Tapos, ilalagay natin sa square pins. And then, bibigyan natin ng pagkain para din makita natin dito kung nandun pa ba yung shell kasi siguro or 2 days ago nakita namin yung shell, yun na nga walang sisiw, so parang sinigop niya lang yung itlog. So kaya ayun, eto na yung gagawin natin every other day or every 2 days para at least busog siya kapag nandyan siya. Tapos kapag hindi niya man gustong lumabas is hindi na siya tubili kasi nga busog siya, so hindi niya na sisigupin yung ating itlog. So, kukunin na natin siya. Ayan guys, nakuha ko na siya. So, yung natirang itlog niya is 2, 4, 6, 7.
Nasa 8 pieces kasi to. So, titingnan natin mamaya. Ilalagay na muna natin siya sa square pins para po makakain siya. And then, tingnan natin yung shell kasi hindi ko makita ngayon. So, tingnan natin yung shell mamaya-maya lang. So, ilalagay na muna natin siya sa square pins. Ilang breeding season na rin kasi is parang bumalik yung mannerism niya na ganun. Na parang sumisigop siya ng itlog. Kaya ngayon, ang gagawin natin is babalik tayo sa una. Kung ano yung ginawa natin before para hindi siya sumigop ng itlog na naman. So, eto. Ayan, bibigyan natin siya ng pagkain para kumain siya, guys. Ayan. So, titingnan lang natin siya hanggang sa maubos niya yan. Babalikan lang natin yan siya later kasi kakain naman din yan. So, parang nakaupo lang siya pero maya-maya for sure kakain yan siya. So, ayan. Tingnan natin yung kanyang itlog or yung shell na sinasabi ko na sinigop niya, guys. At wala pa yung, hindi pa nag-mature yung egg. So, sayang yung mga ganong instances. So, kumakain na siya. Ayan kung napapansin nyo. Yan yung sinasabi namin dito na ginagawa namin kapag meron kaming inahin na sumisigop na kanyang itlog. So, bago pa man siya lumabas, kasi I believe 2 days ago lumabas siya. So, hindi namin nakita or hindi namin siya nabigyan agad ng pagkain. So, ang nangyari is bumalik siya. And then, yung kinain niya is yung kanyang itlog. So, napakasayang nung isang itlog. Kahit isang itlog lang yon. Sana yan kapag hindi natin naagapan. So, ang ginawa namin, ayun, 2 days ago, sinigop niya na nga yung itlog niya. And then, ngayon, 2 days na muli, mula nung sumigop siya ng itlog, hindi pa man siya bumababa, kukunin na natin siya agad para mabigyan ng pagkain at mabusog siya. Mapainom, makakain, and then later on, i-release din natin siya para siya na yung bahalang bumalik sa kanyang pugad. So, ito yung mga remedy, ilan sa remedy na ginagawa namin para hindi na niya ulitin. Balik tayo doon sa kanyang nililimliman kanina at tingnan natin yung sinasabi ko na hindi pa nga nag-mature yung egg and then sinigop niya. Ito yung kanyang limliman. So, parang box lang yan. Tapos, nilagyan namin ng parang ganito kasi nga medyo nakasplit yung ating manok kapag hindi nakaganito. So, ang tendency, hindi niya na papainitan yung ating itlog at may tendency rin yan na later on, hindi mapipisa yung ating mga itlog. Before siya limlim dito, as far as I remember, is nasa 9 pieces ang kanyang itlog. So, yun ang nangyari. Sinigop niya yung isa. So, nandito pala sa gilid yung kanyang shell. Eto. Dito, ayan. Medyo na nga, guys, eh. Ayan, oh. Eto. Ayan, guys. Sinigop niya yung, so, mapapansin nyo talaga na malapit na din sana or magmamature na rin tong egg na to. Pero ang nangyari, hindi na niya nga napisa kasi sinigop niya naman. Ito yung nangyayari, guys, kapag hindi pa natin siya kinuha ngayon, siguro may tendency na naman ulit kapag sumagip na naman sa isip ng manok na yun na hindi siya nakakain or gutom siya. Tapos medyo hindi niya feel na lumabas. So, may tendency na bibiyakin na naman tong ibang itlog and then ito naman yung mamamatay or hindi na mapipisa kasi nga sinipsip na niya. So, ayun ang ating iniiwasan. So, next breeding season, let's just hope and pray na hindi niya na yun gagawin ulit. Na hindi na siya sisipsip na kanyang mga itlog. Then guys, konti na lang yung kinakain niya. Ang pinaka the best dyan kapag nakapupo siya kasi para hindi niya mapupuan yung kanyang mga iniitlogan or yung kanyang nililimliman kapag namisa na yun. Next 2 days na naman ulit tayo, kukunin na naman natin siya para hindi na niya gawin ulit yung pag-uugali na ganon. So anyway, shoutout nga pala tayo sa ating mga viewers on this channel. Shoutout nga pala tayo to Seyang and LC Navarrete. Maraming salamat sa inyong panonood. To Sir Ranin Bakayawan from Iligan. To Sir Alvin Gonzalez. So, happy birthday kay Sir. This coming June 22. May you have more birthdays to come, Sir. Maraming salamat din sa iyong panonood. To Yets Vlog sa Bungera. And also to Sir Teds Tasong from Cebu. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat na nanonood ng aming video. Guys, idadagdag natin itong pagkain niya. Ayan. Until such then na ayaw niya.
Guys, oh, nakatain na siya. So, maganda na yan, sinyalis na yan kasi pag nandun na siya sa kanyang nililimliman is hindi na siya makakatae doon, or like gawin natin yan every other day para at least sigurado tayo na hindi tayo mamumblema sa mga hanep na tinatawag nila na umaatake sa ating mga sisiw kapag napipisa na. Okay, mga ganito guys na instances, nasa inyo yan kung susubukan nyo. Medyo hassle siya kasi nga talagang kailangan every 2 days. Hindi na natin siyang i-release kasi busog naman na rin din to siya. I believe kasi ang pinakain ko sa kanya nasa kalahati din ito. Itong square pins para makagala na siya or makabalik na siya sa kanyang pugaran. Ayan guys. Ayan. Ayun. So, balik na yan siya doon or iinom yan ng tubig. Guys, balik na yan siya doon sa kanyang pugaran. Ayan. So, meron namang tubig doon sa kabila. So, ayan, iinom pa rin yan doon. Ayun, oh. Ayan. So, mayroon pa siyang mga kinukuha talaga mga ano. So, hindi na pala siya uminom. Ayan. So, malapit na naman yung tubigan dito. So, ayun. Nandoon na siya. Banda. Ayan. And then, maya-maya yan. Is babalik na siya dyan sa may Coca-Cola na box. Kasi dyan yung kanyang itlog. So, ayan. So, ayan. Nagtaka pa siya. Doon ko kasi nalagay yung kaninang kinuha natin. So, ayan. Pasok siya sa loob. And then, ayun. Voila. Ayan yung ating gagawin every 2 days at least. Kasi para hindi niya nagawin ulit na sipsipin yung kanyang mga itlog. So, ang gagawin ko ngayon is ibabalik natin itong kinuha natin kanina. Lalabas siya. Dito lang siya sa medyo may map. Ayan. Maliit lang. Pero at least kasya pa rin siya. Ayan. Bigyan lang natin siya ng konting space. Ayan. Para makalabas siya dyan. So, ayan ang ating video today guys. So, yun yung mga ginagawa namin. Kapag meron kayong mga manok na ganito, try this tutorial or try this na ginawa namin. Kung ano yung ginagawa ko ngayon. I-try nyo yun, baka makatulong sa inyo. Kasi before, na-try na namin to. And then, ngayon lang din siya ulit. Bumalik yung kanyang pag-uugali na sumisip-sip siya ng kanyang itlog. So, ito yung ating ginawa. So, ayun, that's it for this video guys. Hope you like this video. And again, sana natutunan kayo at least or kahit papano. Subscribing, do like this video, share this also. Thank you for watching guys. Till next vlog everybody. Goodbye. Peace out.